Sobrang traffic sa Skyway. Makikita nyo guys, oh. Anong oras pa kayo makarating sa Manila nito? Oh? Ako, grabe traffic. Skyway yan guys, ha. Nako, grabe. Mula pa dun sa baba hanggang paakyat kami. Oh yan, ito ay papuntang Manila to guys, oh. Northbound. Northbound. Makikita ninyo. Yan. Pero kahit pa paano moving naman. Kaso lang yun na, sobrang traffic lang talaga. Oh, usad pagong yung sinasabi nila. Sasakyan. Ayan, oh. Ikita nyo guys. Oh. Ayan. Oh. Sobrang traffic. Ayan. Ayan. Ano yung mga pauwi. Grabe. Kita nyo doon sa kabila. Oh. Na. Oh, diba? Ayan. Ano yung traffic? Oh. Ay naku, buhay. Kailangan natin magtiis-tiis. Ito ay yung paakyat pag galing kang yung traffic. Parang hindi ka nasa Skyway. Sabagay, I understood natin yung sitwasyon. There is Christmas. Daming mga bumibiyahe papuntang Manila. Yan. Kahit sa baba, ganun din. Oh. Kita nyo? Sa baba, traffic din. Punta tsaka pabalik. Ayan, yan.